Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariam yaki pagadatan, mga datu nagu mga bay. Yang iya pagaluin tanong na relto kai. So mga ulama na tigiran na adun si iku mga tao. Adun si iku mga manusia apya ka mamasaagi ang kutwa betadian. Sa kataukiran na tigiran na ini ka mamasakan nagiang kaya telua manusia. Telo ko na manusia. Lagi yung mga bangsami na malutan o di pamimikiran. Babadin na maapadatan o sagyang kaya piya ka mamasay betad ang mga tao. Paganayro na tigiran na ipkumamasami agyang kutwa tao. Mama amana namar susukat mana namar ketid sagyang kutwa tamok. Ugay dati mga ulama nagyang kutwa pananam benaran niyan at tamok minsan panamakuan niyan na imbagakian. Ani ni kawapat utaw na minibagagyang kutwa tamok amiyat tamanun na ketid. Nagina na mga bangsa. Lagi dagyang kaya kesimatan sagyang kaya masa. Amiyak kada-kada kalasi ko mga Muslim. Atanto niya na ko pananabnara nagyang kutwa kasukatan niya na sagyang kutwa tamok. Na di niya nakatawa nagyang kutwa tamok. Pananabnara niya na andad ni kawapatian na minibagagyan nagyang kutwa tamok yan. Ikadua ti kung mga ulama piya ka mamasay betad nagyang kutwa mama tao. Aip kalakian nagyang kutwa riski. Haya maana nasabab sa gyang kutwa kalakian abubudin di ka riski na di niya natigyan na katawan na suwallahu subhanahu wa ta'ala pambagay ro sa riski. Suwallah idim beed di mamagay sa gyang kaya riski. Dahil tanong kakalakad gyang kaya riski. Ugay mga bangasami na kanabatan upma di panggalabag kamarata uto. Nagyang kain ay pagusyatan waya sa ginawa tanong pagpakabagaran tanong agyang kutwa tawa kalatano sarig tanong si iku Allah arak sa panggalabag tanong. Aya ikatalo ang mga tao at yung mga ulama nagyang kuto mama tao ad imbelay sa miya makapiapi ang mga walay. Di imbelay sa miya makapiapi ang palasyo. Ugay dati yung mga ulama nagyang kuto lagi duto na ayaman at tito kedarpaan niyan nagus ikilabeng sagyang kuto ano pa ayaman na nasukuburi titua darpa yan naginan perumanan tanobu piyaka mamasagi ang kaya betad ang mga tao talusiran paganero nagyang kuto tawa pananabenaran niyan susukat ugay na susukatan niyan na andad ni kapatay niyan na minibagakian. Ikadua nagyang kuto ang mga tao ikalakian din nagyang kuto anda pagkapoon suriski ugay na so Allah subhanahu wa ta'ala di maririski. Aya ikatalo nagyang kuto tao adi imbebalay sa miya makapiapi ang mga walay mga palasyo ugay na so kubur so lupa ititu adarpa yan. Paganintan si iku Allah subhanahu wa ta'ala makaliw si iku mga pusutan wagyang kuto bebaya ko dunia akabinasaan tanon yan. Nagupanganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala ay bagay niya rakatan wagyang kuto mapi akurian si iku mga ginawa tanong. Nagupanganin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala makadagat tanong nagumakapas tanong nagumakuha tanong wagyang kuto surga yan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.